Magkano ba ang sahod ng caregiver dito sa Israel? Kasi po marami na pong nagtatanong sa akin kung magkano daw po ang sahod ko bilang caregiver dito sa Israel. So, ang caregiver guys, alam nyo napakahirap. To the extent po na mahirap po ang mag-isip, mahirap po ang mailayo sa pamilya, mahirap pong mag-adjust sa culture nila, mahirap pong makisama sa matandang kuripot, matandang lahat, mapagbintang, masakit magsalita. Pero guys, yan po ay dahil meron po silang sakit. So, wag po natin dip-dipin. So far, kung wala naman po silang sakit, wala naman pong caregiver dito sa Israel, di ba? So guys, ang aking isi-share po sa inyo ay kung magkano po ba ang salary namin monthly na nare-receive. Ang minimum salary po ngayon dito sa Israel ay 5,300. And then, after deduction po, nagiging, may babasahin ako. Kasi ito guys, yung salary namin ay nanggagaling po sa law ng Israel, and then ipapasa po sa agency. Yun po yung lahat po ng caregivers, worker dito, Pilipina or Russian, Indian, Sri Lanka, ano pa ba yung mga iba, Nepal, mga Moldovians, mga maraming lahi po ang caregiver dito. Hindi lang po Pilipina ang caregiver dito sa Israel. So, hindi po magkakalayo ang mga sahod namin. Even though, yung minimum wage is yun po talaga ang sinusunod ng mga amo. And our minimum wage today start to nung January 1, 12-17 kasi nakasulat. Hindi pala, ang ano pala sa kanila ibaliktad. December 1, 2017. So, mahigit isang taon na guys, di pa sila nagbabago. Hoping tataas ulit ngayon 2019. Then, yung minimum salary per month is 5,300. 5,300 NIS. So, yung 5,300 NIS guys is meron po siyang deduction. Deduction allowed by laws for foods, housing, and medical insurance. So, ang marireceive na lang po namin is 4,650 shekel or NIS, including yung 400 NIS for weekly allowance. Kasi dito guys, meron kaming weekly allowance na 100 shekel. So, ang aking nare-receive monthly is 4,650 NIS. So, kung i-convert po natin yun guys, is aabutin siya ng 1,200. I have a note. 1,256 or more than 1,200 US dollar. If I converted to US dollar, ngayon guys, medyo mataas. 3.72 ang shekel to $1. So, yun po guys. And then guys, pag nag-decide ako, or kasi sa aking trabaho guys, wala po akong day off. And gusto ko naman, hindi ako pinilit, kundi gusto ko naman po talagang walang day off. Dahil ako yung tao na hindi ako masyadong sa labas. And then, pag hindi ako lumabas ng Saturday, may bayad po yun. Sa case ko po is iba. Pero ang nakasulat dito sa letter is 340 NIS. So, i-divide po natin yung 340 NIS. 340 NIS, divide po natin ng 3.72. Parang $91, something like that. But in my case is may bayad sila sa akin ng Saturday, or they call it Shabbat here, is 400 NIS. So, I'm receiving for 1 month, kung hindi ako lalabas, 400 times 4 is 400 times 4, 1,600. So, meron na akong $432
monthly. And my salary here is I receive every 10th of the month. Yun po guys, ang salary namin dito. And luckily, dahil ang trabaho ko po ay dalawa lang po kami ni Lola at saka we are living in a one place, very quiet place na they call it kibbutz or pag sa atin ang tawag ay village, not a village, a private subdivision. Parang ganon. So, ako yung namamalengke, lahat ng nabibili. So, lahat po ng personal ko, lahat po ng ginagamit ko, shampoo, etc., lahat po ay included na po dun sa aming budget ng aking alaga. So, medyo maswerte po tayo doon. And, hindi lang po yun guys, ang benefits na nakukuha namin dito as a caregiver. Every year po guys, is meron po kaming benefits na nakukuha. Yung isa is annual leave. For pag ako, katulad ko, 5 years dito sa alaga ko, 14, i-multiply po natin ng 212 shekel or nis. And then, not only that guys, we have a recuperation. Recuperation, hindi ko alam kung paano ko i-explain sa Tagalog. That is recuperation. Pag 5 years ka na, 7 multiplied by 378 nis. And then, yung holiday po natin guys is, di ba meron po tayong holiday sa Philippines? I think it's 21 holidays we have. Pero dito ay pipili ka lang ng 9 or 9 lang yung babayaran ng amo mo kung willing po siyang magbayad. And then, yun po ay equivalent po ng stay mo ng Saturday, yung bayad ng Saturday. Which is, ang regular na bayad ng Sabado sa akin is 340, may mabait na employer is binabayaran po ako ng 400. So, yun po, magiging 400 po siya multiplied by 9. So, ang total po na nare-receive ng isang metapelet, caregiver dito sa So, ang marireceive po niya na yearly benefits guys is umaabot po ng 8,674. Pero nagbabago po ito, hindi po pare-parehas or equivalent po ng 2,300 US dollar. Yan po yung aming benefits every year. Pero guys, hindi po lahat ng amo ay nagbabayad ng annual leave, recuperation, or holiday. Meron po yung amo na siguro wala silang pera or kuripot. So, minsan hindi po sila nagbabayad ng annual leave. So, lumalabas po yung Pilipina or recuperation or holiday. O minsan naman, ayaw magbayad ng holiday. Ang gusto lang bayaran is annual leave or recuperation. Ganun po. Kasi yung tita ko, ang ano niya noon is nilalabas niya lahat. Ang binabayaran lang sa kanya is recuperation kasi malakas po yung alaga niya. Invalid lang po yung alaga niya at may asawa. So, hindi na nakailangan ng kasama. Kaya pinapalabas po siya. And weekly din siyang pinapalabas. So, for sa akin guys is, ang experience ko since nagkatrabaho ako dito is, stay po lahat ako at bayad po lahat ng mga benefits ko. Thank you Lord for that. And then guys, hindi naman po lahat ng caregiver ay katulad po ng sahod ko. Meron po guys yung tumatanggap ng 5-3 or more than that. Dahil may amo na mabait, mapagbigay, at hindi madamot. Parang ganun din, di ba? 5-3, hindi na siya po nagdededuct ng pagkain, mga housing, ganyan. Buo na lang po na binibigay sa caregiver niya yung 5-3. Ganun po yung iba. At meron din iba guys na sumasahod ng mas mababa sa akin. Yun po guys, so ang aking sinasabi ay nakalimutan ko dahil may maingay sa labas. Ano na yung sinasabi ko? Nasaan na tayo guys? Nakalimutan ko na. Yun po guys, hindi po lahat ng amo ay nagbabayad ng benefits or mga stay po ng Saturday. Kung minsan mga iba pinapalabas weekly. So may mga Pilipina po na gustong lumabas din ng weekly. At saka
kung ayaw mo naman pong lumabas ng weekly, okay lang po sa kanila. And kung gusto mo pong mag-day off, makiusap ka po dun sa amo mo para humanap sila ng reliever or kapalit mo for 24 hours para mag-day off. At babayaran po yung ng amo. Ganun po yun dito. And so far sa akin, mahirap pong maghanap ng kapalit pag day off. Gusto ko nang lumabas ngayon. So, I will sacrifice yung 24 hours ko. Ibabayad ko po yun dun sa kukunin kong reliever. Ganun po. And then, after that guys, kung matapos ka na po sa pagsiservisyo sa alaga mo or napunta na po sa langit ang alaga mo, meron po kaming ma-receive na benefits. Like pension, separation, or prior notice. Ano yung prior notice guys? Ito yung 1 salary advance. And kung gusto lang po ng amo na babayaran ka. And meron po akong kaibigan na kamamatay lang po ang alaga niya. So 10 years in service siya guys. So ang nakuha niya daw is 85,000 shekel or more or less. So kung suma total po yun, ating titignan kung magkano po yun sa dollars. 85,000. Pero guys, hindi po lahat nakaka-receive ng ganito. Depende pa rin po sa amo at depende pa rin po yung pag-compute ng agency or yung ano dito tumutulong sa foreigner caregivers or foreign workers. We call it kafla ubed. Depende pa rin po. So, ito ibibigay ko lang na example. 85,000, multiply po natin ng 3.72 ngayon. So, ka-receive siya ng 22,849 US dollar. So, ngayon, yan po guys. Ang alaga ko kasi ngayon is pangatlo na po siyang alaga ko. So far, lahat sila may sakit. Alzheimer, dementia. So, medyo, nung una, mahirap-hirap po talaga. And, hindi nang unang panahon naman, parang unang panahon. Noong year 2008 po naman, guys, hindi po ganito kalaki yung sahod namin dito. Ang nadatnan ko po dito, guys, is 550 only. 550 USD only. And after 2 years, 2 years ba nun? Hindi. Mabilis lang pong tumaas eh. Tumaas ako kasi yung napuntahan ko pong amo guys, every 3 years, every 3 months, nag-i-increase po ako ng 200 NIS. So, parang hindi ko naramdaman yung 2.8 dahil medyo mahirap nga inalisan na ng mga Pilipina. Tapos, bago po ako. Kailangan kong tiisin guys dahil ang laki po ng placement fee ko noon. It was 5,500 US dollar ang naging placement fee ko dito. Maliban pa yung mga ginastos ko sa Pilipinas. So, kailangan kong tiisin guys kahit nung sinasabi nila nung pagpunta ko sa trabaho. Naku, mahirap yan. Ilang Pilipina ang nakapunta dyan. Tapos, inalisan na. Ganon, tawag sa akin. Sabi ko, ay, bahala na. Basta ako ay magtrabaho at magkapera na. So, pumunta ako doon. Ang offer ng anak, basta mag-stay daw ako. Every 3 months is additional 200. So, pumayag po ako. Tapos, yung matanda, hindi nagpapatulog. Hindi siya nagpapatulog. Pero, kinaya ko naman so far. Tapos, guys, ang nangyari, naka 8 months lang po ako. So, nag-increase ako ng 600. Yung 2.8 ko noon, guys, na starting, nagtapos ako ng naging 3.4. Naging 3.4 po ang sahod ko doon nung naka 8 months ako. Hanggang dito na lang po ang aking pag-share sa inyo tungkol sa aking salary. And, sinasabi ko po sa inyo guys, hindi po lahat ng caregiver ay ganito po. Mas meron pa yung mas mataas ang sinasahod dito. At meron din yung medyo mababa. Pero, umaabot pa rin dun sa binigay ng law ng Israel na minimum wage. Yun lang, iba-iba lang po yung mga deduction na ginagawa ng mga amo.
So guys, maraming salamat ulit po sa panonood ng aking video, at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and don't forget to touch the button so that if I have a new video, you will be notified. Guys, maraming salamat and God bless us all. Bye-bye! Just don't get too far. Please subscribe, like, and share, and ring the bell. Thank you.